Umabot sa halos 40 bilyong pisong halaga ng ilegal na droga ang nakumpiska ng Philippine National Police sa unang dalawang taon ng parunungkulan ni Pangulong Bongbong Marcos mula Hulyo ng 2022 hanggang Oktubre a 7 ng kasalukuyang taon 13.7 billion pesos na halaga ng ipinagpapawal na gamot ang nasabat ng 1,674 na operasyon pa lamang ng PNP Drug Enforcement Group bahagi ng kabuang 39.8 billion peso hall ng lahat ng hanay ng pambansang pulisya nagresulta rin ito sa pagkakahuli ng 30,888 na individual na sangkot sa kalakaran ng iligal na droga batay sa datos ng PNP. Pinakamarami pa rin nakukumpis ka ay shabu, sirunda ng marijuana, cocaine, kush, ketamine at ecstasy. Ayon kay PNP Chief Police General Robel Francisco Marbila, mahalagang mapreserba ang buhay kahit drug suspects habang isinasagawa ang pagsukol sa iligal na droga. Matatanda ang pinuri rin ng bagong upong kalihim ng DILG na si Secretary John Vic Cremulia ang diskarteng ito ng PNP na malayo umano sa extrajudicial killings. Pangako ni PDEG Director, Police Brigadier General Elias Armata, magpapatuloy ang halos walang puknat na pagpatid sa network ng naturang krisis para sa isang drug-free na komunidad. Para sa NBC TV Network News, ito si Edniel Parosa, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.